What's up guys? Kumusta kayong lahat? Meron naman po tayong isang refill dito. LG na 32 inches. Sabi ng may-ari, meron naman daw siyang sound pero wala silang makitang display. Check natin guys ha. Switch natin. May backlight naman siya kasi. May sound. So kung mapapansin nyo, may backlight po siya. Tutok natin yung camera. Guys, tingnan nyo yung backlight nya. Pagpapatayin ko yan guys, medyo mawawala yung liwanag ng screen. Patayin ko na guys oh. Okay. Switch ko guys. Ayan. Yun. Okay guys. May sound, may backlight, walang picture. Sige guys, bubuksan natin to. This is Sunsai TV. Welcome to our channel guys. If you are a new visitor here, please click subscribe button to update you to our new videos. We hope this will help you to learn and have an idea. Enjoy your watching. Yeah. So, ayan guys, natanggal ko na kanina yung mga tornilyo niya guys. Para mabilis yung trabaho natin. At medyo kailangan natin itong gamitan ng flat screw para mabuksan. Okay, so ito na po yung loob ng TV natin guys. At talagang sobrang dumi talaga. Ayan. So una-una natin gagawin guys, lilinisan natin to para makita natin yung mga pyesa niya kung may mga problema na. Linisan muna natin guys. So, ayan guys, medyo malinis na yung TV. Nga pala guys, pagka ganito ang problema, ang unang-una kong ginagawa yung kapag wala po talagang display, pero okay naman po yung backlight, ang unang-una natin ginagawa dito guys ay lilinisan po natin yung LVDS cable nya. Itong connector from motherboard to top board or from motherboard to T-con. Yan. So ito po guys, lilinisan po na ito to. Yan. Magkabilaan po yan guys, lilinisan natin. Medyo dumikit na itong connector dito sa may T-con, kaya gamitan na lang natin ng tools. Okay, so yan. Lilinisan natin to ng maayos guys kasi
baka kako madumi talaga yung ano niya, yung mga pin, kaya siguro wala siyang display. So susubukan po natin linisan muna ito. Tapos niyan guys, kung wala talaga, voltage checking tayo. Linisan na rin natin tong T-con. Tatanggalin natin tong cover niya. Okay, ito na po yung final na linis natin guys. Maghanap lang tayo ng eraser. So, hanap muna tayo. Ito guys, ang panglilinis natin sa mga pin ng LVDs cable, flex cable. So, kukuskusin lang natin ng eraser yan para maging malinis yung pin ng flex natin. So ganyan lang guys. So after ng paglilinis natin na ito guys, magiging kumbaga makintab yung niya, yung connector niya. Ayan. Ibalik na natin guys, tapos maya maya titest na natin to. What we do here is go back. Okay guys, ikakabit na natin tong plug nya para matest na natin. Iangat lang natin guys para makita natin yung Tapos kabitan natin ng antena. Okay, titignan na natin to guys kung working yung paglilinis natin.
Okay guys, isi-switch na natin. Ayun, so may display na po siya guys. So, ibig sabihin yung paglilinis ng flex cable niya papunta sa T-con ay talagang working po. Ibig sabihin marumi po yung ano niya, yung mga pin. Okay. So ayun guys, pagka hindi natin nakuha sa linis, mag-check po tayo ng voltage papunta dito sa sa may T-con. So yun lang guys, napakadali po ng ating ginawa. So sana po guys nagkaroon po kayo ng ideya tungkol po sa walang display pero may backlight. Ito lang po yung napansin ko sa screen po niya guys. May talagang kumbaga matanda na itong TV na ito. Ilipat natin, ganun pa rin siya, meron pa rin, nasa screen na talaga yung problema niya. So yun guys, sana guys yung mga bago click the subscribe button na lang po para maging po kayo updated palagi. Click na rin po yung notification bell. Yan guys, salamat sa inyong lahat. God bless.